ngayong umaga. O, di ba? Tara, sabay-sabay nating tikman yan dito sa... Mars Masarap! And when we say vegan, we're talking about... Ayan, simple lang to. Simula na tayo. Okay, Mars. Ano bang mga sangkap Ano na natin? to? Olive oil. Nakakainis sa angel hair pasta. Ano siya eh? Mapapakain ka kasi parang... Kala mo konti lang yung Parang kinakain. yes, at saka parang hindi mo kailangan masyadong Kuyain. Ginawa mo na lang Sululong ka ako. lang dito. Oo, sige. Ay, naku, bakit Ano ano yung yung kailangan luto? mo? Bakit Ano pa yung- angel sige, ako hair, na. Mars, Sige. ang napili mo? Sabihin mo sa akin kung ano yung kailangan. Kami pa naman gutumin dito. Honest. If it's not super hot though, It will just it absorb. will taste Ayan, Mare. Yeah. Bango talaga ng garlic na We start the gisa. Yes. So, ang nilagay mo ay... Bawang. And then sibuyas. Per native tayo, kaya itong ginamit natin. Yes. And then, ang quantity, depending on preference. Depende kung gaano karami talaga yung pasta mo at saka yung Vigan Longanisa. So, madalas mo ba itong niluluto, Mars? Is this your go-to pasta? Wala pang 30 minutes, okay na siya. Yes. Sobrang At saglit. ano naman ang ginawa mo dyan sa Vigan Longanisa? Tinadyak Ayan, mo na. yes, Kuya Kim, ito po kanina, napakuluan na siya ng tubig. Tapos, Pinakuluan, okay. ng konting tubig. Tapos, pag nabos na yung tubig, tsaka lagyan ng konting mantika. Alright. So, kumbaga pinrecompress na siya, tapos dinurog siya. Yes! Check mo na lahat yan, Mars. Correct. Vegan Longanisa is baboy, no? Yes. Yes. Ikaw ba, Faye, nagluluto ka din? Pasta lang din. Ay, Huwag mo naman bongga. nila lang ang pasta. Oh, sarap na ng pasta. It's such a go-to. Yung pinakamahirap, yung carbonara. Na nagawa mo? So habang nagluluto ko dyan, ikwento mo yung mga tapil mo naman sa kamay. Ano yung mga tapil na yan? Ay! Wait, ito muna. Okay, go Mars. Ay, ito na lang muna. Ano yan? Ano yung tapil? Alibata po ng apelido ko. Tapil dito. Okay. Yes. And then, the other? Tapos ito po, Philippians 1:29. Ang ibig sabihin, your pain has a purpose. Ganda! Correct. I May love dahilan ng that. lahat Para sa ng mga Mars at paghihirap. Mars na nanonood sa atin. Ayan yung kung ano ba ang paghihirap na black pinagdadaanan olive. ninyo ngayon? May dahilan. May dahilan. At ang dahilan, Kim, ay palaging maganda, hindi ba? Yes. It's God's will. That's a nice reminder. Yung sa likod naman, Mars, nitong arm mo. Yan, yan. Ito po yung ruling planet ko, yung sun, pero half lang nilagay ko. Okay. Interesting. Kasi paano ka nakakahanap ng mga gusto mong ipatato? Kasi ako po, mahilig ako mag-browse-browse talaga Oh, okay. sa social media. So you added spring onions, Mars? Yes. Okay. Actually, did you mention onion leeks? Onion leeks Opo. pala. Okay, okay. Kaya takam na Mars, ang ako. daming spices. So this is Ano to? Basil. Okay. Basil. dried basil. dried basil. Dried. Pwede rin fresh, Mars. Pwede rin Pero- fresh, oo. Alam mo yung basil habang niluluto yan, may mga music na lumalabas dyan. Ay. Basil Valdez. Mabilis ako. Malapit na to, Kuya Kim. Priority natin na. Dapat At saka kuya, in fairness, napaisip ako sa joke mo, ah. Tingnan natin Basil, ang okay. pasta. Ayan. Yung salt and pepper, depende sa inyo kung mahilig kayo sa maalat. Kasi maalat na yung Vigan Longanisa. eh. Oo. Preference din yan. Okay. Ang Pinoy mahilig sa maalat, so Correct. Tsaka magdadagdag ka pa ng cheese, Mars, which is Yes. also maalat. Parmesan cheese. Yan. Thank you po. Yan. Tansyahin mo Huwag lang, mo po Mars. yan ha, kung hindi ka na magigess. Thank you, Kuya Kim. Thank you, Kuya Kim. Ganun lang, Mars, yung bawal sa yung ano, Ayan. sauce. Ay, perfect. Ooh, looking good, Mars. It looks, it smells good, it looks good. Alam niyo mga Mars at Mars sa inyong tahanan, pag naamoy nila sa niluluto niya, magugutom po kayo. Oo nga, amoy na amoy ko na siya. Yeah, just like us. Ayan, Okay perfect na na yan, to. That's it? Tapos yung parmesan, pag nalipat na natin, tsaka natin lalagyan. Alright, on the side na yan. Let's do it! Let's Okay. eat it! Sige! Masarap. Let's try it! Alam mo yung pasta mo, medyo al dente, no? Hindi masyadong kuya. soggy. Very good. Gusto mo pasta talaga medyo matigas na konti. I don't like soggy pasta. Alam mo, mahalaga yun, kuya. Sarap. Yung paano mo niluto yung pasta mo, magdadala din ng sarap ng niluto. At saka perfect with bread. Yes. Ay, yung bread pala, ano lang yan? Butter, parsley, and garlic. Just to toast lang. Thank you, Mars Kim. Salamat sa napakasarap na vegan pasta. Salamat sa breakfast. O ayan, may alam nang idagdag si Faye na gawin Hindi. maliban sa carbonara. Alam mo na, Mars.